Welcome po ulit sa ating YouTube channel. For today's video, magluluto po tayo ng calamares. Keep on watching! Bago natin ito lulutuin, lilinisin muna natin ito. So, ayan po, nalis ko po yung mga laman loob niya. And then, yung may plastic po dyan, inalis ko na rin po. Siniparit ko na rin po yung ulo niya. Yung ulo po yung may matigas po dyan na parte, inalis ko na rin.